Hello mga kit. Magandang umaga sa inyong lahat. Anong balita? Diba? Wala na pa ipawas mga kit. Nag-iis na po. Ganahan na ikaw mag-video mga kit. Santa nga naglaro-laro Video baliya. Magkalimot og comment diha mga kit. Masig ganahan mo. Masig ganahan na po mo. I-share po nito ang video bisig wala may anak ay na kay ninyo pahasulan ninyo ang kagulingon ana ra di ba at least na pang release ba sige tag-upload niyo gyapon ta monetize diyan ni mala ana ra market no may mga pinada ta diha yep say buntag sa ita mga naglalaro yung tadayon kay parang okay kayo ang palangan pa palangan tao pasandugay tani na di dadahan ang laayong hanara kamilangan pa so dito lang market hindi na makaya katungnaw ni Max. I love you all.